Module-based Grade 3 Lessons, Science. Napagagalaw ng puwersa ang mga bagay. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagtulak o paghila dito. Maaari ding mapagalaw ng tubig, hangin o magnet ang ilang bagay sa ating paligid. Mahalaga na malaman mo ang punto ng referensya o reference point para masabi mo ang posisyon ng isang tao o bagay. Sa paraang ito, matutukoy o mailalarawan mo rin kung ang isang bagay ay gumalaw, lumayo, o lumapit sa kanyang pinanggalingang tao, bagay, o lugar. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa posisyon ng isang tao o bagay batay sa punto ng referensya or point of reference. Ito ay mula sa ikatlong unit, ikatlo at ikaapat na linggo ng ating aralin sa science. Pagmasdan mo at pag-aralan ang mga sumusunod na larawan na ipapakita ko at alamin natin kung ang mga larawan at ang mga tao ba dito ay nagpapakita ng paggalaw. Una ay ang lalaking may tinutulak na wheelbarrow o kariton. Pangalawa ay ang batang may kasamang alagang aso. Pangatlo ay ang batang nagbibisikleta. At ang panghuli ay ang batang naglalaro sa palaruan. Alin sa mga larawan ang nagpapakita ng paggalaw? Paano mo nasabing gumalaw ang mga bata o ang mga tao sa ating mga larawan? Alin ang iyong punto ng referensya o ang ating reference point? Masasabi mong gumagalaw ang isang bagay o tao kapag natukoy mo ang pinagmulan ng posisyon. Ang force ay pwedeng magpagalaw ng tao o bagay at masabing siya ay gumagalaw at naiiba ang direksyon. Ang galaw ay pwedeng mahina, mabagal o mabilis. Masasabi nating gumalaw ang mga tao sa larawan dahil nagbago ang kanilang posisyon. Sila ay lumayo mula sa pinanggalingan nilang lugar o bagay. Ngayon naman ay pag-aralan natin ang galaw ng batang si Clara. Tignan mong maigi ang mga susunod na larawan. Si Clara ay inutusan ng kanyang nanay na bumili ng gamot at prutas para sa kanyang lola. Umalis siya sa kanilang bahay ng 7:00 ng umaga. Siya ay maglalakad lamang patungo sa kanyang lugar na pupuntahan. Maya-maya pa'y nakarating na siya sa butika kung saan siya bibili ng gamot ng kanyang lola. Nakarating siya rito ng 7:25 na ng umaga. Pagkabili ng gamot ay agad na siyang umalis upang tumungo sa pamilihan. Dahil malayo-layo ito mula sa kanilang bahay at sa butika, ay inabot na siya ng 8:30 ng umaga nang siya ay makarating rito. Pagkatapos niyang mabili ang lahat ng utos ng kanyang ina, ay agad-agad na siyang umuwi para makainom na ng gamot ang kanyang lola at makain na ang sariwang prutas na pasalubong ni Clara. Ang maikling paglalakbay ng batang si Clara ay isang halimbawa para mapaunlad mo ang iyong kaalaman upang matukoy ang punto ng referensya. Ano nga ba ang punto ng referensya? Ang punto ng referensya o point of reference ay ang indikasyon ng lokasyon ng isang bagay o tao ayon sa kinaroroonan nito. Gumalaw o masasabi mong gumalaw si Clara nang makita mo sa sumunod na larawan na siya ay nasa lugar na makikita ay butika. Ang paglalakad niya papunta sa butika ay ang kanyang galaw para masabi mo na siya ay
gumalaw. At maya-maya ngay nakita nating siya ay nakarating na ng pamilihan sa pamamagitan ng paglalakad mula sa butika papunta rito, gamit ang kanyang mga paa syempre. Ngayon naman ay pagmasdan mo ang aking virtual classroom at sagutin ang mga inihanda kong tanong para sa iyo. Ang ating point of reference ay ang ating pisara na nasa harapan ng classroom. Ang unang tanong ay, saan makikita ang mesa ng guro? Tama ka, ito ay makikita sa harapan ng pisara. Pangalawang tanong, saan naman matatagpuan ang laptop ni teacher? Tama, ang laptop ni teacher ay nasa ibabaw ng kanyang mesa. Magaling! Ang susunod kong tanong ay, saan matatagpuan ang orasan? Mahusay! Ang orasan ay makikita sa itaas ng bintana. Magaling! At ang aking panghuling tanong, saan nga ba natin matatagpuan ang aklatan? Ang galing naman! Ang aklatan ay nasa pagitan ng pisara at ng bintana. Magaling! Natutuhan mo at natukoy mo ang lokasyon ng iba't ibang bagay na makikita sa ating virtual classroom. At dahil dyan, alam kong handa ka na sa ating susunod na gawain. Gawain sa pagkatuto. Panuto. Ilarawan ang mga sumusunod na ipapakita ko sa inyo at sasagutin natin ang tanong pagkatapos nito. Nagkayayaan ang magkaibigang sina Kuneho at Pagong na maligo sa batis isang araw. Sa bundok mahiwagan nila na pagkasundoang magkita patungo sa batis dalisay. Dahil mabilis ang kilos ni Kuneho, maya-maya'y agad siyang nakarating sa kagubatan at hindi niya na matanaw ang kaibigan niyang si Pagong. Dala ng labis na pagod at uhaw, ay agad siyang tumungo sa batis dalisay upang uminom ng tubig dito at maligo na rin habang hinihintay niya ang kanyang kaibigang si Pagong na makarating at samahan siyang maligo sa batis dalisay. Ang ating mga tanong ay, number 1, nasaan ang Kuneho at Pagong sa larawan A? Sa unang larawan, sila ay nasa bundok mahiwaga. Tama. Number 2, nasaan ang Kuneho sa larawan B? Siya ay nakarating na sa kagubatan. Tama, magaling. Number 3, gumagalaw ba ang Kuneho? Paano mo nasabi? Opo, tama, gumagalaw ang Kuneho. Siya ay may kakayahang lumukso-lukso at ito ay kanyang nagagawa ng mabilis. At panghuli, ano ang iyong punto ng referensya o ano ang ginamit nating point of reference? Ang ginamit nating point of reference ay ang bundok mahiwaga kung saan nagmula o nagsimula ang kanilang naging paglalakbay. Magaling! Sa ating susunod na gawain sa pagkatuto, ito ay may panutong pag-aralan ang mga larawan. Tingnan kung ang mga bagay ay nagpapakita na gumagalaw at isulat sa patlang ang tamang sagot sa pamamagitan ng paglagay ng check. Una ay ang laruang bangka. Ito ba ay nagpakita ng paggalaw? Pangalawa, ang larawan ba ay nagpapakita ng paggalaw? Number 3, ang larawan ba ay nagpapakita ng paggalaw?
At panghuli, ang larawan ba ay nagpapakita ng paggalaw? Magaling! Tandaan, masasabi mong gumagalaw ang isang bagay o tao kapag natukoy mo ang pinagmulan na posisyon. Ang force ay pwedeng magpagalaw ng tao o bagay at masabing siya ay gumagalaw at naiiba ang direksyon. Ang galaw ay pwedeng mahina, mabagal, o mabilis. At ang punto ng referensya o point of reference ay ang indikasyon ng lokasyon ng isang bagay o tao ayon sa kinaroroonan nito. Hangad kong natuto ka sa ating aralin sa science ngayong linggo. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Hanggang sa muli, paalam!